Dear Diary. So ngayon, pag-uusapan natin ang pag-record ng mga transaction sa journal. Pero hindi ganitong type ng journal. Sa accounting, ang journal ay kung saan mo unang nire-record ang mga business transactions, kaya ang tawag din dito ay Book of Original Entry. At journalizing naman ang tawag sa process ng pag-record ng mga transactions. Kaya ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng mga journal entries gamit ang mga susunod na mga transactions. Bago natin i-analyze ang unang transaction, pag-usapan muna natin ang format ng isang journal entry. Kung makikita nyo, ang bawat journal entry ay merong date, account titles, debit, credit, at explanation. Ngayon, pag-usapan na natin kung bakit ganito ang journal entry ng unang transaction. Noong January 1, 2020, si Ikaw na Magaling ay namuhunan sa kanyang negosyo. Dahil meron tayong tinatawag na separate entity concept na hiwalay ang owner at ang negosyo, kahit naglabas ng pera si Ikaw na Magaling, ang negosyo naman niya ay nakatanggap ng pera. Kaya, magde-debit tayo ng cash. Bakit debit? Dahil ang cash ay isang asset at ang normal balance ng asset ay debit. Dahil nadagdagan ang cash, magde-debit tayo ng 1 million. Ngayon, pag-usapan naman natin ang credit. Saan ba nanggaling yung 1 million na cash na natanggap ng negosyo? Nanggaling yon sa pinuhunan ni Ikaw na Magaling. Kaya, magke-credit tayo ng Magaling Capital. Ang Magaling Capital ay isang equity account. Dahil ang normal balance ng equity account ay credit, kapag nadagdagan ang equity account, i-credit natin. Sa pangalawang transaction naman, sinasabi na noong January 1, 2020, nangutang ng 500,000 pesos sa bangko si Ikaw na Magaling. Kagaya ng unang transaction, nadagdagan ang negosyo ng cash, kaya magde-debit tayo ng cash. Pero ngayon, hindi 1 million, 500,000. Tapos, ang credit naman ay utang. Kaya, notes payable. Ang notes payable ay isang liability account. Ang normal balance ng liability ay credit. Dahil nadagdagan ang utang or liabilities, magke-credit tayo ng 500,000. Sa pangatlong transaction naman, noong January 2, 2020, bumili daw si Ikaw na Magaling ng inventory worth 800,000. Ang inventory ay ang kanyang pangtinda. Dahil meron tayong tinatawag na matching principle sa accounting, i-recognize natin muna ito na asset at hindi expense dahil hindi pa naman ito nabebenta. Ang normal balance ng inventory na isang asset ay debit. Kaya, dahil nadagdagan ang inventory, magde-debit tayo ng inventory worth 800,000. Kagaya ng inventory, ang cash ay isang asset na ang normal balance ay debit. Pero, dahil nabawasan ito, i-credit natin ang cash worth 800,000. Noong January 30, 2020, nakabenta na daw si Ikaw na Magaling ng worth 300,000 pesos. Lahat daw yon nakatanggap siya ng pera. Kaya magde-debit tayo ng cash
worth 300,000 pesos. At i-credit naman natin ang sales worth 300,000 pesos. At dahil nakabenta na, pwede na natin i-recognize na expense ang inventory. Kaya naman, magde-debit tayo ng cost of goods sold amounting to 150,000. At dahil nakabenta na si ikaw na magaling, syempre, nabawasan ang inventory niya. Dahil ang normal balance ng inventory ay debit, magke-credit tayo ngayon ng inventory worth 150,000 dahil nabawasan ito. Kung mapapansin nyo, dun sa transaction na to, dalawa ang journal entries na ginawa natin dahil sa matching principle. Dahil meron ng revenue, nag-recognize na rin tayo ng expense. Noong February 1, 2020, nag-withdraw daw si ikaw na magaling ng cash sa negosyo worth 50,000 pesos. Dahil dito, magde-debit tayo ng magaling drawing worth 50,000 pesos. At dahil nabawasan ang cash, magke-credit tayo ng cash worth 50,000 pesos. Yung mga example natin ay 5 sa napakaraming mga transactions ng isang negosyo. Pero kahit gaano pa karami ang mga transactions na yon, lagi pa ring equal ang debits at credits. So based sa mga example natin, I hope na intindihan nyo na kung paano gumawa ng journal entries. Pag may tanong kayo, let me know.